Hi mga palangga, this is Tita Inday, ang driver sa wheelchair dito sa Taiwan. Welcome to my YouTube channel. Ang babaeng Bisaya na dito sa Taiwan, tagatulak sa wheelchair. Welcome to my YouTube channel. Please don't forget to thumbs up and press the notification bell to the other side para updated kayo palagi sa mga upload na video ko. Again, thank you so much. God bless everyone. Ay mga palangga, share lang ni Tita Inday ang mga pinamili dito sa Taiwan sa mga ano lang, yung mga mumurahin, kaya lang sa bulsa. Ito bumili ako ng alarm clock. Ayan. Ito siya. Cute niya, no? Ayan. Dito siya, i-ano mo siya. Ipasok. Ganon siya. Cute niya, di ba? Ano siya? Sa piso. 50. 50 sa piso. Okay na siya, di ba? Ano lang, sa pagbili-bili, para pag, excuse me, pag uwi sa Pilipinas, hindi na ako mamili. Ayan. Tapos, ito, bumili ako ng maliit na. Hindi naman siya as in na maliit. Yung kawali. Kawali ba to? Hindi din to kaldero. Ganon siya. 89 din. 89 sa pera dito sa Taiwan. Sa piso na sa 120. Ganon. So, okay na siya, mga palangga. Kasi gusto ko talaga ang mga ano dito. Kasi matibay siya. Ito din, 89 din. Ayan. Maano naman siya. Kahit ipalo sa ulo. Ayan. Huwag lang. Diba? Okay siya. 89 lang. Tag 89. At bumili din ako nitong yung damit na to. Ayan. Oh, pang tulog-tulog ni Tita Inday. Kasi super mainit. Ayan siya. 50. 50 inti dito. Original daw, sabi. Tapos, ito, ano pong binili ko? Ayan. Ito, bumili ako ng towel. 100 din to. Ayan. Share ko lang sa inyo kung ano yung nabili ko dito. Kasi, pag nauwi sa Pilipinas, ayan. Para akong ano dito, no? Nagbinta ng ukay-ukay. Ito naman, bumili ako ng raincoat. Kasi pag naulan, o diba? Pag naulan sa Pilipinas, may magamit ka. No? Para diba? Ayos siya. Ano lang din to. Dito kasi, mostly dito sa ano, 89. Kaya, hindi ako manghinayang mabili ng mga ganito. Tapos, yung ano, pang Christmas na tablecloth. Ayan. 100 din siya. 100 to. Kasi medyo malaki talaga siya. Super maganda. Hindi ka magsisi. Sa huli ang pagsisisi. Hindi. Totoo. Promise. Yan ang naman talaga sa inyo. Kasi promise. Maganda siya. Tapos ito. Ano pa to? Tingnan natin kung anong nabili ni Tita Inday. Ano pala, may ano, nakabili din ako ng sinturon. Ayan. 39.
maano to, mga mura-mura lang. Kaya-kaya lang sa bulsa. At ito, yung sa mga ukay-ukay, ganyan. Ito din siya. Ayan, North Carolina. Ano daw? Ayan, North Face. Ayan. 50 lang din to. Di ba? Mega shout out sa mga mahilig sa ukay-ukay na kagaya ko. Okay na to siya. Bago pa siya, promise. Hindi ka magsisi. Kaya sa mga ano dyan, ito pa, may napili pa rin ako ng tablecloth din. Ganon din siya. Ayan, 100. Okay talaga siya, as in, malaki. Ganito ang forma niya. Ayan. Square. Kasi, pag nauwi sa Pilipinas, wala na akong pambili. Pambili na lang ng bigas, asin, sabon. Kaya, hanggang nandito ako, bibili ako kung may pambili. Ito din naman, ayan, maganda siya, no? Maganda siya. Tumayo na si Tita Inday. Ito siya. Ayan, no? Ayan, maganda siya. Pwede din siya ilagay sa ano, sa misa. 'Di ba? 50 lang din to, mga palangga. Mga 70 ata sa piso. Ayan. Okay naman siya. Kasi maano to. Kung may mga okasyon sa Pilipinas, may ganyan. Tapos may magamit ka, 'di ba? Kaya ito din, nakabili din ako ng ano lang din to, 10 cents dito sa pera sa Taiwan. 2 piraso, 20, 20, 20, 20, 20, o 30 ata. Ito din, nakabili din ako ng kortina. Di ba uso to ngayon? Ano lang din to, 2 pares na ganun na bintana. Di ba yun ba yun? Isang bintana, 2, tapos sa kabila. Ano lang din to? 25. O, di ba? Okay siya. Di ba uso to siya ngayon? Ganyan. O, ganyan siya. 2 ganito, 25. So, okay na siya. 25. Diba, mahal naman to sa atin sa Pilipinas. Kahit wala akong ano, mapaglagyan nito na bahay. Malay mo, makabahay ako pag nakapanalo ako ng loto. Paano naman ako makapanalo? Hindi naman nagataya. Ano ka ba, Tita Inday ay? So, ayan o, 2 siya. 2. And the next one, baka masobra na yung video ko. Mahaba na. Basta mahilig ako mag, ipon-ipon. Ito. And then, ito siya mga palangga. Ano siya? Yung tawag nito yung cortina din. Ano siya? 2 piraso. 2 ano din, bintana. Ano siya? 150 in piso. Para sa 2 bintana. Cotton talaga siya, as in cotton. Ganito siya. Tingnan niyo. Pakita ko sa inyo. Ganito siya. Oh. Ayan. Ganyan siya, ang forma. Oh, ayan.
Kita niyo pa ba ako? O, ganun siya. Ayan. Dalawang ganito. 100 sa pera dito sa Taiwan. Sa ukay-ukay ko din ito nabili. 100 sa pera dito. Sa piso, 150. 150 sa piso. So, okay na siya, mga palangga. Ito yung isa. May ano pa siya, like mga heart na i-ano dyan sa giliran. Kaya, ito, sinishare ko lang sa inyo kung ano na nabili ko sa mga ukay-ukay. Kasi mahilig ako sa ukay-ukay. Hindi naman yung sa like porkit sa ukay-ukay nabili. Hindi na siya maganda or ano. Basta maano pa ako, ma-share pa ako sa inyo sa may next vlog. Kaya ito si Tita Inday. Pinagpawisan ng maraming singot kasi super mainit dito sa taas. Basta hindi ko naman to inaano yung tawag nito yung ano tawag nito yung kaya po kasi maubos lang na maubos yung pira tapos wala kang makita kaya super mainit. Kaya like dito sa ano, sa kawali. Itong kawali ba yan? Kawali ba tawag nito? Hindi talaga ako na ano kasi maano talaga siya. Tawag nito. Super maganda siya. Ayan. Diba? Malalim. Malalim ba tawag nito? O, ayan, maganda siya. Kaya, 89 siya. Maganda na, diba? Okay ba? 89 sa piso 120 okay na siya kasi hindi naman tumaano sa atin. Wala ka siguro makita ng ganito sa Pilipinas na 120 in piso. Kaya katulad nito ayan, pwede na din to magluto ka ng pansit or magprito ka kasi hindi naman siya na stick dito. Ayan, 89 din siya. Kaya again and again sa mga palangga ko dyan, ito lang sinishare ni Tita Inday ang mga nabili ko dito sa Taiwan sa halagang kaya sa bulsa ko. Again and again, thank you so much.